Hello po mga kabayan, good morning po sa ating lahat. Narito po tayo ngayon sa may Sulis, kung saan nga po ayan, narito po yung mga bahay dito. Ayan, so pakita ko po sa inyo dito mga kabayan, yung mga bahay na giniba na at naidemolish na po. At sa ngayon po ay talagang yung mga residente dito, gumagawa sila ng paraan para magkaroon sila ng extra income, which is yung mga bakal nga po na sa mga pader-pader, yun yung pwede nilang pagkakitaan. Pati ito na demolish na rin itong mga bayan yan, demolish na rin po yan yung mga bahay dyan, demolish na rin, pero meron pa rin ilang bahay dyan na hindi pa na demolish, pero wala na itang tao dito sa area yan. Dito ay mga bahay na yun dyan, oh. Pero yung kabila hindi pa rin pa siya, siguro sa pinakadulo. Ayan, ayan po. Ayan. Ayan po yung mga residente dito. Ayan. Ito mga kabayan, oh. Ayan. So, ano sila nang pwedeng pagkakitaan nila dito. Shout out! Ayan. So ito po yung mga kabayan dito. Sir, matagal na po yan na demolish? Matagal na? Ayan po. Ayan, ito yung mga tao dito, mga residente na binabaklas nila yung mga natitirang mga mga pader. Ayan, para kapagkuhan nila ng extra income yung mga bakal. Ayan po. Tara, punta natin sila mga kabayan. Ayan. Medyo delikado dito pero friendly naman tayo kaya okay lang. Ayan po. Ayan. So ito yung mga bahay dito na sagip at hagip po ng ginagawang project ng NLEX SLEX. So ito yung mga residente dito. Ayan. Ayan po. Ayan. Po, turutig-tig sila mga kabayan, oh. Matagal na ito demolish ito, sir? Matagal na demolish dito? So matagal na pala ito na demolish dito mga kabayan, oh, dito na area. Yan. Ayan po, talagang puspusan sila sa paggigiba ng mga poste para tanggalin o kunin yung mga bakal pa na pwede nilang pagkakitaan at pwede nilang ibenta. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po yung kanilang ngayon dito, kasalukuyang kalagayan. Talagang todo tig-tig sila or bitak ng mga pader. Ayan. Po. So, doon naman sa pinakadulo mga kabayan, tara po, punta ko sa pinakadulo. Andun po yung backhoe. Naroon po yung backhoe. So ito dito mga kabayan, no. Ayan yung mga bahay dito. Ayaw mo, datilin ako sa ibang bansa, makukuha na ako. Ayan po. Makakapatay ng ibang bansa. Ayan. Ito yung mga bahay dito. Ayan po. Ayan. So kanya-kanya po silang bitak ng mga poste at saka mga pader para makuha nila yung mga Kuya, huwag ka magpasok kuya. May dalawang aso. Saan? Ayan, may aso pala dito mga kabayan. Alis na po tayo. So dito naman po mga kabayan, ito yung backhoe dito. Ayan, pinapatag po niya yung madaanan ng mga traktora. At saka narito po ngayon dito ang kanilang panghukay ng butas ng poste. Ayan po. Dito po mga kabayan, ayan. Ayun, meron na pa silang nahukay dito. Ayan po yung hukay nila ngayon dito, oh. Ayan. Tapos na sila naghukay. Ayan po. Yung may gitna dyan. Ayan po. Yung bilis tsaka ang ng improvement nila dito mga kabayan, no? Dito po.
Yan, ito yung NLEX SLEX connector. Ito po yung sa may Hermosa Street. Ano po yung Hermosa doon, ito pala yung Solis Street po. Yung diretso po doon sa may sa may New Antipolo Street. Ayan. Ito ngayon ang ginagawa ng bako. Ito naman yung gamit nila na panghukay, ay ito. Yan. Ang lakas at ang bilis po ng dito nila ang ginagawang improvement dito. Especially sa area dito. Ito yung kasi may butas dito. So dito po tayo yung poste. Yan. Or yung magiging per heads at saka yung columns. Dito naman na area, ayan yung mga bahay dyan ay hindi pa, although yung sa front ng mga bahay dito, yung kabila, ayan, na-demolish na yan. Ayan, so ang problema na lang dyan, itong mga kable dito na nagkabuhol-buhol na po. Grabe sobrang buhol-buhol ng mga kable dito. Ayan. Ito po mga kabayan yung ilang bahay dito. Ilang bahay dito ay naglikas na po or naglikas na sila ngayon dito or i-demolish na po yung bahay nila dito. Ayan. So binabaklas na po yung bahay nila dito. Ayan po. Ito po mga kabayan yung ilang bahay dito. Ilang bahay dito ay naglikas na po or naglikas na sila ngayon dito or i-demolish na po yung bahay nila dito. Ayan. So binabaklas na po yung bahay nila dito. Ayan po. Sa pulis, pati military, pati mga barangay, napagkaginulo at nagkaroon ng okasyon sa laban at buhay ninyo ay dahil sa alanganin. Shoot them dead. Isang mabuti at matipunot matapang na pangulo at handa na makipagbuno para sa kanyang grupo. Yung handa niyang saluhin problema ng buong bansa. Sa dami ng naiwan na problema'y hinarap niya. Hindi niya tinanggihan kahit anong bigat pa yan. Kahit mahirap ay patuloy niya tayong pinapasan. Hindi ininda ang bigat kahit mapagod at puyat. Lahat sasaluhin upang maging maayos ang lahat. Yung pinunong kayang magbuwis kahit anong mangyari. Sa dami ng nagawa, yung din dami niyong sinabi. Di lang puro salita at di lang siya puro banta. Handa niyang aksyonan sa abot ng kanyang magagawa. Nakakalungkot lang bakit ang dami pang bumabatikos. Di daw na aksyon si tatay at hindi daw kumikilos. Kung alam nyo lang siguro pakiramdam niya ngayon. Lahat kanyang hinarap maging maayos lang kayo. Salamat po Tatay Digong sa lakas ng loob ninyo. Salamat dahil may isang pangulo na katulad nyo. Di sumuko na pagsilbihan ng bawat Pilipino. At yung tapang lakas ng loob ay walang sinisino. Di ka na mabubura sa isipan naming lahat. Dahil para sa amin ikaw yung pangulong tumatak. Kaya mahal naming Pangulo, mabuhay po kayo. Di mabubura ang katapangang pinakita mo. Wala siyang labang inurungan kahit na ano pa yan. Tubong Davao ang paninindigan niya ay malaman. Masakit magsalita, iba ang tabas ng bibig. Pero dahil doon maraming mga taong bumilib. Di mo makakaila na di mo rin siya